Harry Roque, sir, the Presidential Spokesperson, Police General Guillermo Lorenzo Eleazar, at sa lahat ng mga command group, directorial staff, personal staff, at iba pang mga senior officers, magandang umaga muli sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong pagdalo. Let me also recognize the virtual presence of USEC Roque Ignacio, sir, who will be joining us later. Sa ating question and answer, unahin muna natin ang katanungan ukol sa ceremonial vaccination at ating susunod ang other matters. Ang unang magtatanong ay yung mga nandito ngayon at susunod nating tatawagin ang mga nasa Zoom. Ang unang magtatanong, sir, ay si Raymond Dagtaas ng DZRH. Raymond, please. Sir, good morning. Sir, after itong 500 na doses na naibigay sa PNP for today's vaccination, meron na bang commitment susunod? Kasi nakita natin medyo limited pa ito and a lot are still waiting. And you have mentioned na we have now 92% of the PNP members wanted to be vaccinated, sir. Yes, nandiyan naman talaga commitment ng ating pamahalaan at nakita naman natin na meron tayong mga priority list at ngayon nga nasa A4 na tayo. Ito po at more than 200,000 of our personnel are willing to be vaccinated. So iintayin po natin ang pagdating yan. At meron naman tayong mga vaccination teams all over the different vaccination sites. Sa ngayon, humihingi lang kami ng guidance galing sa ITF through the DOH kung alin po na mga lugar na ibibigay sa atin. Pero, kagaya na ulit ko nga, we have vaccination teams all over the Philippines sa ating mga regional offices. At kung sa Metro Manila, kagaya na banggit natin, meron tayo dito sa Camp Crame, meron tayo sa Camp Bagong Diwa, na headquarters ng NCRPO, sa 5 district, police district natin, as well as sa Special Action Force and ABSI Group. Outside Metro Manila, we have the different health service units of the police regional offices, mga 17 region po yan, na pwede magbakuna din, pati na rin sa mga probinsya in coordination with the different LGUs concerned. So, itong after yung pangyayaring ito dito sa Philippine National Police, ang nakikita dito is yung para bang paano pinipili yung mga area na kung saan dadalhin ho yung mga bakuna, sir? Well, unang-una, kami rin nag-iintay ng guidance kasi it's a national program. So kung saang lugar dapat bakunahan, we, the PNP, we are part of the population in the area. So kung NCR ang focus sa ngayon, so bahagi kami. Kaya nga itong mga personnel natin deployed here in Metro Manila are the ones to be vaccinated first. Ngayon, kung pumunta na yan sa mga specific areas outside of Manila, for example, sa Cebu o sa Davao, o iba man ang sinasabi natin high-risk areas, yung mga pulis natin doon, being part of the general population in that area, will be vaccinated also. So, last on my part, na-mention nyo yung 92% na gustong magpabakuna ngayon. Nabanggit ba, sir, yung halimbawa ito na natitira na almost 8%, ano ang reason behind bakit meron pa silang pagdududa to undergo vaccination, sir? Alam mo, may kanya-kanyang opinion yan eh. And just like the general population, ganun din naman ang ating PNP. Kaya nga sa atin dito is walang sapilitan. Pero kung makikita natin, mula dun sa 49% na ayaw, ngayon is 7% na lang yan. So gagawin natin dyan, patuloy yung ating pagbibigay ng mga tamang informasyon. And itong araw na ito, dahil nga kami mismo ng mga senior officers, particular ako, bilang hepe ng pambansang pulisya, nag-avail na ng bakuna. Kung anong unang available na bakuna na andyan, ako'y naniniwala na itong mga natitirang ito ay magkakaroon na rin ng kaisipan para na rin magbakuna at maging bahagi ng ating programa. Maraming salamat, Raymond. Sir, ang susunod na magtatanong ay si Mark Makalalad ng DZBB.
Sir, good morning po. Regarding din sa program natin against COVID-19, sir, upon checking the data, almost 2,000 yung active cases natin. And almost every day meron tayong 100 cases ng COVID-19. Hindi pa ba, sir, affected yung operations ng PNP considering na nagmamando tayo ng checkpoints, nagbabantay sa mga hospitals, quarantine facility, at marami pang task na ginagawa? Alam mo, hindi natin pwedeng, dahil dito sa mga active cases natin, titigil tayo sa ating trabaho. Yun nga, ngayon is 1,942 as of midnight. Kanina, itong active cases natin. Pero kung matatanda natin, umabot yan sa 3,300 nung kasagsagan noon. And we have managed that. Sa ngayon, we have enough quarantine and isolation facilities. In fact, treatment facilities, lalo na dito sa Metro Manila. And also, on the other regions. At with the 219,000 and more members of the Philippine National Police, hindi man niya naapektuhan. Kagaya ng sinasabi nga ng ating Pangulo na hindi pwede na yung ating pagbibigay ng serbisyo or yung ating ginagawa sa pang-araw-araw is maapektuhan ito. So we have to live with them, but of course, naandyan ngayon yung ating mga protocols na dapat na sinusunod. How about yung vaccination program sa other regions? Kasi ang sabi ng DOH, yung ibang cases ng COVID-19 dumataas sa ibang rehiyon. So, ganun din po ba yung nakikita natin na projection sa PNP na ang sentro ng COVID-19 sa ibang regions na? At ano po yung ginagawa nating hakbang para matugunan po yung cases? Yes, tama yun. Dun sa ating kasing data, nung ating mga PNP na mataas ang infection, ay kasabay yun sa general population. Nakita natin yung malaking pagbaba dito sa Metro Manila as a whole. At na-experience din yun dito sa Camp Crame and pati na rin sa Metro Manila. At dun sa mga sinasabi specifically ng ating Department of Health na merong pagtaas, kasabay din doon ang ating kapulisan. Kasi they belong to the same place. That is why ang approach natin doon is they're always coordinating with the concerned local government units and how to handle this. And with the more than 1 year of this pandemic, tayo po ay naka-adjust na dyan. Kaya nga, yung papalit-palit ng mga quarantine na classification is dahil sa pagtugon sa mga sitwasyon at naando naman ang corresponding intervention or action na dapat gawin. Thank you po. Thank you, Mark. Sir, ang susunod po ay si Ann Soberano ng Bombo Radio. Hello, sir. Good morning. Sir, tanong ko lang, sir, nabanggit nyo kanina is 53,000 vaccine allocation po for the whole Metro Manila po ito, General? Yes, tama yun. I was informed by the Director of Health Service that 53,000 for the NCR, for the whole of NCR. Ito ngayon, hindi lang sa PNP, sa lahat. Ito yung initial na inallocate ng ating na DOH. Pero alam mo ito, madadagdagan pa yan kasi nga ang pagdating ng ating bakuna, sunod-sunod na. So ito ngayon is nag-a-adjust sila accordingly. At kami naman, ready lang kami. Initially nga, 500 ang binigay sa atin. For all you know, baka sa isang araw, meron na naman. At ready kami para bakunahan. At meron na rin kami na list, priority list kung sino ang dapat na bakunahan, ilan ba nang ibigay sa atin, saan man ibigay yan, we can always adjust and adapt to the available vaccines that will be provided to us. Pero sa ngayon, General, wala pa tayong schedule kung kailan po ito darating, itong iba pang mga bagong vaccine para dito sa NCR? Wala pa sa ngayon. Pero kagaya sinabi natin, lagi kaming handa dyan. Nung March 1 nga, di ba? Nung pagdating ng Sinovac, iniisip nun, diretso sa A4, hindi na sa A1, A2, A3. Nakaready kami nun. Pero dahil yung sa mga pagbabago, at yun naman ang talagang nangyayari, dahil kung ano ang mas kailangan, yun ang dapat gawin. So ang ating kapulisan ay lagi nakahanda kung anumang mga changes na gagawin. Una, sinabi ko, we have vaccination teams na nakahanda. In fact, pag hindi natin ginagamit yan sa atin dito, ito ay available sa mga request ng ating mga LGUs like sa Quezon City para tumulong sa pagbakuna nila sa kanilang mga residente. Sir, last na po. Sir, sinabi nyo din na walang sapilitan sa ating mga PNP personnel na magbakuna. Pero mandatory po ba ito, General, sa lahat ng member ng Philippine National Police? Una nga, walang sapilitan. So, ibig sabihin, hindi mandatory. Pero alam mo kasi sa ngayon, una, ang dami pang hindi nababakunahan. Kaya sa amin, hayaan muna natin na kusang loob na maintindihan nila yan.
Sa bandang huli kasi, marirealize nila, lalo na sa sitwasyon natin ngayon, na ito ang kailangan natin. Nakita naman natin, di ba, we are not penalizing those who will not be availing vaccines, but binibigyan ng mga incentives yung mga nag-a-avail nito. Kaya yun ang gagawin natin. Hindi natin sila bibigyan anuman sanction, pero makikita natin, not only through PNP, but the government as a whole and other private establishment, magkakaroon ng mga incentives kung meron kang bakuna. At yun ang dapat na pag-isipan nila. Tinanong ko lang sir kasi ang AFP po ay mandatory talaga sa lahat ng sundalo na mabakunahan sila. Pero may choice sila na pipili kung anong gusto nilang bakuna. Kaya tinanong ko po kung dito ba sa PNP ay gagawin nyo din pang mandatory. Pero nasagot na niya po. Thank you. Yes, darating tayo doon. Kasi sa ngayon, ang dami pa naman na dapat bakunahan. Unahin natin may gusto. At yung ayaw, di sa bandang huli sila, kung ayaw nila, malalaman natin pagdating sa sitwasyon na yun. Thank you. Sir, ang susunod po ay si Maris Umali ng GMA 7. Maris, please. Sir, good morning. Sir, good morning. Sir, for the 500 vaccines that were allotted to the Philippine National Police, who were specifically prioritized? Kasi nga, sinabi nyo na napakalaki yung bilang na gustong mabakunahan, pero para dun sa 500 na yon, sino muna yung binakunahan? Okay. Inisip namin na through the command group and consultation with Director of Health Service na binigay natin ito sa mga senior officers para maipakita na kung kami mismo ang mangunguna dito, lahat ay susunod. Kahit anong bakuna pa man dyan. At ito, ang ating po mga LGU for so long a time, talaga nagsasabi sa amin, General, yung pong mga pulis dito, baka pwede bakunahan natin. At lagi sinasabi ko, ipaubaya muna natin yan doon sa A1, A2, and A3. Kasi ngayon ang guidance ng ITF. Pero ngayon, na pwede na sa A4, itong 500 na ito yung binigay lang sa amin. Pero sinisigurado ko sa inyo na ang ating mga LGUs will provide vaccine sa mga pulis natin na nakadeploy sa kanila. So ito ngayon, hindi man tayo nagmamadali. Basta binigyan tayo, bigyan natin. At naisip nga namin, senior officers, para ngayon makita ng ating mga kasamahan na dapat magbabakuna tayo at ito'y pinangungunahan ng ating mga senior officers in our organization. Sir, you mentioned a while ago that there will be incentives given to those who will wish to be inoculated. Ano pong incentives yun? Sa PNP naman kasi, incentive, pagka nagkaroon ka ng COVID, malayo kang mamatay, di ba? Yun ang paliwanag natin sa kanila. Pero alam mo, nakikinig lang naman tayo ng news at nakita natin sa mga LGU kung ano yung mga incentive na yun. Pati na rin eventually, meron pang vaccine passport, meron pang special lane. Ito hindi na sa amin, pero alam mo, ang police is also a citizen of this country na paglabas mo dito sa Camp Crame o sa labas sa opisina mo, kasama ka ng iba. Kaya mga incentives na binibigay ng mga LGUs as well as our government, we can avail them pag meron tayong vaccine. Okay. Sir, may we know what specific vaccine was used for your inoculation, for today's inoculation? Sinovac. Okay. Yun ang dumating sa amin, Sinovac. Kaya lahat kami Sinovac. Kaya sinabi nga namin, kung anong naandyan, hindi tayo pwede maging choosy, di ba? At yun naman ang gusto nating ipalam din, hindi lamang sa ating mga kapulisan, kung hindi na rin sa ating mga kababayan. Sir, I understand before you mentioned that the Philippine National Police will also help in the vaccination rollout. Right now, kayo pa muna yung pinaprioritize sa A4, isa sa mga pinaprioritize, but will you also open your camps or your headquarters for the vaccination of the public when you mentioned that you are going to help in the vaccination rollout? Sa initial arrangement namin, in particular, sa ating pong MMDA chairman, Chairman Benhar Abalos, nung mag-meet kami, doon po sa mga LGUs na nangangailangan, in particular sa Metro Manila, pag nag-request po sila, doon namin padadala. Kumbaga, the LGUs will be the one to identify the vaccination site kung saan kami pupunta. At ginawa na po namin yan at ginagawa
sa Quezon City. Pero kung kinakailangan na dito sa loob ng kampo namin, magkaroon lang ng magandang arrangement at kung sabihin naman ng DOH sa pwede yun, wala pong magiging problema sa atin. Lahat naman ito, kung matatandaan natin, yan naman ang initial guideline or direktiba ng ating Presidente noong paman na ating PNP at AFP at iba pa sa ating uniform services na make their vaccination teams available to administer vaccines to the people, to the public as a whole. Okay. Sir, last for this particular issue. When you mentioned that nauna na yung A1 to A3 for the previous, in the previous days, does this mean that all your A1 to A3 in the entire PNP have already been inoculated? Or ngayon na nag-open na sa A4 itong Philippine National Police, pwede pa rin isingit sa ngayon, sa araw na ito, yung mga A1 to A3? Or this is all for A4 only? Naka-align kami sa IATF guideline na kahit pa open na sa A4 yan, at even though sa A5 pa, sa iba, kung mayroon pa rin A1, A2, A3, sila pa rin bibigyan natin ng priority. Specifically for today, it's just A4, no A1 to A3 that will be included for the inoculation today? Sa tingin ko, itong A1, A2, A3 natin, halos naubos na. Pero kung meron man, they could just, signify their intention to us. Thank you Anyway, so ang point naman natin dito is, kulang yung vaccine pa. I mean, mas maraming gusto magbakuna, kaya walang problema. At inaasahan naman natin sa susunod araw, nakapag-intay na nga tayo ng 3.5 months, di ba? So ngayon pa, it will be available sa atin. Salamat, Maris. Sir, ang susunod pong magtatanong ay si Eunice Silario ng Filipino Mirror. Sir, good morning. Sir, klaro ko lang po, ito pong batch ng vaccine po na ito, ano po ito, donation pa rin ba or binili na po sa China? Kasama na po ito sa binili ng ating government. Actually, sa amin po kasi, basta may dumating na vaccine, i-administer natin. Alam naman natin, and our spokesperson, Spokeshari, and the Secretary Galvez, nagbibigay sila mga briefing tungkol dyan. Yung mga pagdating, bandang huli kasi, hindi na namin namomonitor kung saan galing. Importante, ito po ibinigay ng ITF at alam natin na authorized ito. So, yun po yung naging basihan natin. Sir, my second question is, sabi po ninyo, ina-allow na po ninyo yung mga ibang pulis na magpabaksin sa LGU. Ngayon, paano po sila magpapabaksin? Through online enrollment para makakuha na slot or i-aalat na kaagad sa kanila ng LGU? Well, usually arrangement with the LGU, ino-offer sa kanila. Kasi nga, lalo na nung una na hindi pa kami authorized ang A4, talagang iniimbestigahan namin yung mga pulis na lumulukso dahil hindi pa naman allowed ng ITF. In fact, nagpapaalam nga sila sa amin, pero dinidiscourage talaga natin yan. Pero ngayon nga, since 2 weeks ago na pwede na sa A4, yung pong LGU na go-offer, walang problema na yon. Ang bilin namin sa kanila ay dapat record lang. Of course, may record dyan sa DOH, pero iba pa rin yung ating PNP CODA. Dahil yung ating health service is monitoring itong ating vaccination in addition to the testing that we are regularly conducting to our personnel. Sir, panghuling tanong po, doon po sa mga nabakunahan na before, meron po bang nagkaroon pa ng sakit or may namatay pa po ba na nabakunahan na po? Wala ko specific data tungkol dyan, but we can research that and give you information pertaining to that question. Thank you, sir. Maraming salamat, Eunice. Sir, sa other matters po, sir, akin pong tatawagin si Secretary Harry Roque, Presidential Spokesperson, para sa kanyang pambungad na salita. Magandang umaga sa inyong lahat, sa PNP Defense Corps Press Corps at sa Malacanang Press Corps, because this is a joint Malacanang and PNP Press Corps press briefing. As of 11:30 last night, I received information that the ICC prosecutor Bersuda has concluded her preliminary examination against President Rodrigo Roa Duterte for the alleged crime of crimes against humanity. She will now seek judicial authorization from the pretrial chamber of the ICC to formally conduct investigation
against President Rodrigo Roa Duterte. I believe that the decision to move forward into a formal investigation stage is legally erroneous, politically motivated. It is legally erroneous because in the first place, the ICC has no jurisdiction over the subject matter of crimes against humanity as alleged in her information against President Rodrigo Roa Duterte. Secondly, the case, even for purposes of formal investigation, is barred by the principle of complementarity. And thirdly, the investigation is not pursuant or in aid of substantial justice. My first submission is that the ICC prosecutor has no jurisdiction. She alleged in the first instance that the Philippine war on drugs is an instance of a crime against humanity. What is a crime against humanity? A crime against humanity is defined under the statute of the ICC law as a widespread or systematic attack against civilians knowing that the subject of attack are civilians. I will ask the Philippine National Police, when you discharge your obligations under the so-called drug war, did you target civilians? Did you kill civilians willingly because they were civilians? Obviously, the answer is no. Were there deaths as an incident to a lawful operation in connection with the war against drugs, you did not target civilians as such. It was coincidental or collateral damage, either because the policeman had the right to defend himself using reasonable force, or they were in fact the subject of an attack and therefore justified by the principle of necessity and proportionality. Pasensya na po kayo. I know these are very technical language, but I speak now as a lawyer and as a member, the only Filipino member in the list of counsel of the International Criminal Court. So kapag ang laban po sa droga ay dahil ito po ay katungkulan na pulis para ipatupad ang anti-drug laws, wala pong intensyon na manarget at pumatay ng sibilyan dahil sila'y sibilyan. Kung meron man pong kapatayan na nangyari, dahil ito po ay gumamit po ng tamang pagdahas at tamang puwersa ang ating kapulisan. Bukod pa po rito, alam po natin, at mamaya po itatakil ko yan sa prinsipyo ng complementarity. Pangalawa, meron lang pong limited jurisdiction temporal, rationate temporal ang ICC. Dahil ang sinabi po nila na ang ating war against drug is a crime against humanity, yung rationale matériel, yung rationale temporaire is limited to June 30, 2016 until 17 March of 2019 when we withdrew from the ICC. Everything that happened before the President took office and implemented the war against drug, and everything that happened after 17 March of 2019 is clearly beyond the rationale temporaire jurisdiction of the ICC. Pero mas importanteng objection po sa gagawing investigasyon ng ICC prosecutor ay dun sa prinsipyo ng complementarity, at tayo naman po bilang isang naging partido sa ICC, hindi po tayo sana sumapi sa ICC kung hindi dahil sa prinsipyong ito. Ang sinasabi po na yung prinsipyo ng complementarity, the ICC will not exercise jurisdiction unless the member state is unable or unwilling to prosecute. Kapag sinabi pong unable, ibig sabihin walang estado, walang hukuman, walang pulis na gumagana. It is a failed state. Ang unwilling po is when you have legislation according impunity to an individual. Wala po tayong ganyan sa Pilipinas dahil in the first place, lahat po ng presidente matapos ang kanilang termino, hindi po lahat. Dalawang presidente matapos ang kanilang termino, nakulong. Ito po si Presidente Estrada at Presidente Gloria Macapagal Arroyo.
At ang pinaka-importanting punto na dapat maintindihan ng lahat ay dahil gumagana po ang mga institusyon natin dito sa Pilipinas. Meron po tayong independyente, impartial at kompetenteng mga hukuman. Meron po tayong mga piskalya na naglilitis po ng mga patayan dahil nga po dito sa drug war. Kung naalala nyo ang kaso ni Kian, na-convict po ng murder yung mga pulis na pumatay kay Kian. At ngayon nga po, dineklara po ng ating Secretary of Justice at ng ating PNP Chief, at bibigay ko po mamaya ang floor kay PNP Chief, na lahat po ng kaso kung saan merong namatay in the course of a police operation ay iimbestigahan. Hindi po natin kinakailangan ang mga dayuhan na mag-imbestiga ng patayan dahil sa drug war, dahil gumagana po ang sistemang legal sa Pilipinas, merong mga piskal at merong mga hukumang naglilitis at nagparusa na. At mula nga pong naging PNP Chief, si Chief Eleazar, hindi lang po 62 cases ang binigay niya sa DOJ, sinabi po niya, all 6,000 cases ibibigay niya sa DOJ for conduct of investigation. Bakit maghimasok ang International Criminal Court na pinakita na natin na kayang-kaya na mga lokal na institusyon na siyang mag-imbestiga sa mga krimen na ito? Because of complementarity, I am confident that the pre-trial chamber will reject the request for investigation. Pangatlo, it is not in pursuit of substantial justice. Bakit? Hindi na po tayo miyembro ng ICC. Ang karapatan at ang kakayahan ng hukuman para mag-imbestiga upang magsampa ng kaso ay nakasalalay sa kooperasyon ng Estado. Sinabi na po ng ating Presidente, hindi tayo magko-cooperate dahil hindi na tayo miyembro ng ICC. Kung sila ay magsasampa ng kaso, ang basihan ng ebidensya lamang nila ay ebidensya na ibinigay ng kaliwa na siyang pumapatay din ng ordinaryong mamamayan, gaya na nangyari doon sa football player, dyan po sa kailan lang po ang pangyayari. Yang mga patayan ng NPA, yan ang dapat tinitignan ng ICC, hindi ang patayan dahil po sa isang valid and legitimate exercise of police powers, the war against drug. Sasayangin lang nilang panahon, sasayangin lang nilang resources ng hukuman dahil without cooperation from the Philippine state, hindi naman makakabuo ng kaso kung hindi base sa ebidensya na hearsay at galing mismo sa mga komunista at politikong kalaban ng presidente. Which brings me to the last point. Sino ba naghain niyang kasong yan? Hindi ba ngayon gustong tumakbo ng presidente o vice-presidente? Hindi ba politika ang dahilan kung bakit isinampa ang kasong yan? At politika rin ang dahilan kung bakit si Prosecutor Bersuda ay nagsampa. Dahil ang pula sa kanya, ang kinakasuhan lang niya, mga kapwa-Aprikano niya, kinakailangan niya magkaso ng hindi Aprikano para patunayan na hindi totoo na kaya lang niya magsampa ng kaso sa kapwa-Aprikano niya. And good luck to her political career in her home state, pero not at the expense of Presidente Rodrigo Roa Duterte. This is now a political issue. Hindi magko-cooperate ang presidente hanggang tapos na kanyang termino sa June 30 of 2022. Hindi po natin alam kung ano nung magiging polisiya after 2022. Yan po ay bibigyan ng kasagutan kung sino man ang susunod na presidente ng Pilipinas. Nais ko pong ibigay ang rostrum ngayon doon sa inaakusuhan ni Prosecutor Bersuda na pumapatay ng sibilyan dahil sila ay sibilyan, ang namumuno ng institusyon ng kapulisan para sagutin. Totoo ba ang sinabi ng Bersuda na yan, ng kapulisang Pilipino pumapatay ng mga sibilyan dahil sila ay sibilyan? Hayaan naman natin si General Eleazar ang sumagot niyan. Maraming salamat po. Thank you very much, Secretary Roque, sir. Now, let me call on
Yusek Roque Ignacio, sir, for the questions from the Malacanang Press Corps. Yes, sir. Thank you very much, Secretary Harry Roque. So, yung gusto kong banggitin kanina na binanggit Secretary Roque na the PNP, kami po ay willing na yung mga dokumento sa amin na ang depository is Internal Affairs Service is pwede pong available yan na repesuhin ng ating DOJ. In fact, with the guidance of SILG, nung nakausap ko po ang ating minamahal na Secretary of Justice, Secretary Leonardo Guevara, yun nga pong mga cases namin na merong may mga findings of lapses ang ating Internal Affairs Service, ay sinabi po namin na available for them. In fact, 53 of them were already turned over to them. Dahil yung mga remaining, hindi maibigay kasi subject sila pa rin ng appeal or hindi pa totally resolved. So in the other cases that we have, on the same manner, wala pong maging problema since we believe that, definitely the DOJ has the imprimatur of the President to conduct its review. Kaya kami naman, wala man kami tinatago sa aming mga dokumento na yan. Kaya ipapakita po namin sa DOJ. But outside of DOJ, nasa chain of command tayo. And we will seek guidance through the SILG. But with regard to the DOJ, available po yan. At kasama yan sa aming pag-uusap. Kaya gusto po i-clarify, all these documents that we have, pati na rin yung sinasabi natin na imbestigan ng IAS natin, all the cases of anti-illegal drugs operations that resulted in the death of the suspects or even the policeman, pwede po yan na ma-review ng ating ng DOJ. At yung tungkol naman sa inaakusa ng ating pulis, wala pong katotohanan yan. Laging malino naman ang sinasabi ng ating Pangulo. And on the series of conference that I attended, lagi sinasabi niya na gawin yung tama. Pero sinasabi rin niya na dapat proteksyon naman ating sarili. Huwag naman tayong papayag na pagdating doon, nado sitwasyon na sa panganib ang buhay mo, ikaw pang unang mamatay. In fact, during my assumption, when I take my oath, I took my oath at the Chief PNP, isang klaro lang ang marching order niya sa akin, do what is right and legal. At kahit sa iba't ibang mga meetings na attendan ko, doon man lagi nag-evolve ang sinasabi niya. Ang kanyang pulis, ang kanyang kasaduluhan ay kanyang mahal na binibigyan proteksyon, pero paggawa ng kalokohan ay hindi ko konsintihin. That is why in my case at the Chief PNP, ganun din. Pinakita rin natin, itong mga ibang mga pulis natin nagmamalabis, imbestigahan, and through due process, kasuhan natin yan. At itong mga dating mga nangyaring kaso na, just like what I've said, the documents are available, we'll just seek guidance from the SILG, but wala pong dapat na itago dito as long as if the DOJ wants these documents available for their review. Maraming salamat, sir. Akin na pong tatawagin si Yusek Roque para sa katanungan ng Malacanang Press Corps. Yusek Roque, please. Okay. Maraming salamat po. Good morning, Secretary Roque and General Eleazar. Yung first question po ni Laila Salaveria, similar question ni Maki Pulido ng GMA7, Pia Ranyada ng Rappler, Maricel Halili ng TV5, and Joe Montemayor ng Malaya. Ay na rin po ni Secretary Roque. Ang follow-up question po ni Laila Salaveria, Secretary, why won't the and just cooperate in the probe to prove the ICC wrong if it is believed it has done nothing wrong? Because in the first place, when we became a member, nung tayo po ay sumapi sa ICC, ang sabi natin na ang korte ay gagalaw lang kapag wala pong mga domestic na mga institusyon na po pwedeng mag-imbestiga. Hindi po tayo pumayag ng ICC ang magsasubstitute sa ating lokal na piskal, sa ating lokal na hukuman. Wala pong hadlang para imbestigahan ang mga kasong ito sa Pilipinas at in fact, marami nga pong kasong nakabinbin ngayon sa hukuman. Hindi lang po for murder, meron pa tayong mga writ of amparo, writ of habeas corpus at lahat po yan ay inaaktuhan ng ating hukuman. Pasensya na po kayo. Naging emotional po ako kanina. Wala po akong binabasa, galing po sa puso yon. Insulto po kasi sa lahat ng Pilipino para sa isang dayuhan gaya ni Persurda at para sa kapwa Pilipino na magsabi
na yung mga legal institution natin sa Pilipinas ay hindi gumagana at hindi nagbibigay katarungan. Insulto po yan. Mako-compare tayo sa mga country gaya ng Darfur, yung mga lugar na wala talagang gumaganang gobyerno. Hindi po tama yon. Tignan nyo po kung sino mga may kaso sa ICC, yan po ay galing sa mga jurisdiction na hindi talaga gumagama ng hukuman. How dare you say that the Philippine legal system is not working? Emotional issue po ito for all lawyers and for all Filipinos. Hindi po, hindi tayo ganyan sa Republika ng Pilipinas. Question from Pia Reñada ng Rappler. The ICC prosecutor pointed to multiple eyewitness, NGO and media accounts of police involved in extrajudicial killing related to war policy. ICC prosecutor lacks evidence to determine these killings constitute crimes versus humanity. Kaya nga po sinasabi ko, it will not also be in pursuit of substantial justice. Dahil paratang po yan ng mga grupo na talagang kontra po sa ating presidente. Hindi lang po yung leftists, marami po dyan, legal fronts. Hindi po ako nagre-red baiting. Totoo naman po yun. At halos lahat po dyan na nagrereklamo, kalaban ng gobyerno. Kasama na po yung nagsampa ng kaso na ngayon, malalaman din ng ICC ay tumatakbo para mas mataas na posisyon ng presidente o vice-presidente. Politika po ito. Bakit naman kasi hinayaang mag-proceed ng jurisdiction, ng investigation? Pero ulitin ko po, wala pa pong kaso ang presidente ha. Ito po, bagamat merong pre-trial chamber na mag-authorize ng investigation, hindi pa po kaso yan. Yan po ay akin to a preliminary investigation na dapat aprubahan ng pre-trial chamber. Matapos po ang preliminary investigation, doon lamang magsasampa ng kaso. At doon sila magkakaroon ng problema. Kasi sa preliminary investigation, hindi tayo magko-cooperate. Hindi tayo magko-cooperate dahil hindi na tayo miyembro. At kahit anong pilit na gawin nila, hindi tayo magko-cooperate. Paano sila makakasampa ng kaso? Makakasampa ba sila ng kaso on the basis of what Joma Sison said alone? On the basis of what Sunny Trilliano said alone? Paano ngayon yan? Next question, please. Okay, Secretary, from Pia Reñada pa rin, if Duterte administration is indeed sincere about bringing drug war abuses to justice, why are the only conviction of drug-related EG case the cops in Kian de los Santos murder? Excuse me. Kailan ba nagsampa ng kaso si Trillanes? 2018. Anong taon ngayon? 2021. Anong stage natin? Formally magi-investigate ka pa lang. Kung mabagal ang proseso sa Pilipinas, mas mabagal po ang proseso sa ICC. Dahil wala pang ang preliminary investigation, 3 taon na ang lumipas. Bakit nagdidemand tayo ng napakabilis na proseso dito sa Pilipinas? Di ba po? Hindi nyo na ba naisip yun? Ang kaso pag naisampa sa piskalya, 90 days kinakailangan marisolba, otherwise walang sweldo ang piskal. Itong Bensurda took 3 years. Bago man lang siya magdesisyon, ay tapos na yung aking preliminary investigation, magsisimula na ako ng investigation. Tapos sasabihin natin, wala daw effort sa Pilipinas. Matagal pong proseso, pero yun po ang halaga ng tinatawag nating due process. Sa Medinilla ng business and remaining quarantine restrictions which will take effect starting June 16, 2021, Bulacan and NCR. Well, naiba na tayo ng topic, no? At pampababa ng presyon, ng alta presyon. Can we show the PowerPoint? Ito po yung iba-ibang quarantine classification, no? Kagabi naman po, inulit ko, no? Na yung mga napakalaming lugar na nasa MECQ, wala po tayong mass gathering. Hanggang 10% lang po ang popwede. Kasama po dyan yung mga simba, kasama po ang mga libing. Hanggang 10 or 10% lang po. Now, ayan po, nakikita na natin sa screen, no? Now,
Importante po sa lahat ng quarantine status, bawal po ang entertainment, ang recreation, amusement, ang traditional cockfighting. Pwede po ang PCSO dahil pinayagan. Pwede po ang horse track betting, off-track po dahil pinayagan. At sa lahat po ay bawal po ang contact sports. Now, ang magkakaiba po sa mga gyms, okay? Ang sa MECQ po walang gym. Sa GCQ merong gym 50%, pero doon sa merong heightened restriction, wala rin pong gym. Pero doon sa merong sa Metro Manila, wait po baba po natin ito. Yung GCQ with restrictions sa Metro Manila, allowed na po sila 30%, pero kung meron silang safety seal, up to 40%. Okay? Up to 40% po yan. Okay? Ibalik natin sa gym para isa-isahin natin para sigurado tayo. Okay? O yan. Sige, akit po natin. Ito, gyms. Okay? Sa GCQ with restrictions, June 16, tama po ako. Mali pala ako. It's 20%, pero 30% with safety seal. Pero this is for June 16 to 30. Okay? Pero dun po sa mga GCQ with heightened restriction, wala pa pong gym. Okay? So I hope that clears it po, no, pursuant to this table. Okay. Ang indoor attraction po, allowed po sa GCQ with restrictions, dito po sa Metro Manila at saka sa Bulacan, 30%, pero it can be increased by 10% kung meron pong safety seal. Okay? So, okay, ano pa po ang mga, ipopost ko na lang po itong graph nito para sa benefit ng ating media. Yung venues for meetings, bawal po sa MECQ, allowed sa GCQ. Sa Metro Manila at Bulacan, 30%, 10%, kung meron pang additional 10% kung may safety seal. Pero GCQ with heightened restrictions, hindi po allowed. Sa MGCQ, allowed. Okay, yung personal care, barbero, at saka mga salons, 50% sa GCQ, 50% sa Metro Manila and Bulacan, plus 10% kung merong safety seal. At GCQ with heightened restrictions sa Laguna, Cavite, Rizal, 30% po at 10% additional if merong safety seal. Sa MGCQ, allowed po sila. Outdoor tourist attractions, 50% sa GCQ, 50% sa GCQ sa Metro Manila and Bulacan, 30% po sa Laguna, Cavite at Rizal. Sa MGCQ po, 75% allowed. Allowed po ang mga specialized markets of the DOT. Allowed po ang staycations. Okay? Sa indoor dining, dito po ang importante. 50% po ang allowed sa GCQ, hindi po allowed sa MECQ. Pero sa Metro Manila at sa Bulacan, 40%, ito po yun, kaya ako na-confuse kasi iba yung percentage ng gym at saka ng restaurant. Sa restaurant po, 40% allowed, pero kung merong safety seal, additional 10% up to 50%, no? Sa with restrictions po sa Laguna, Cavite at Rizal, 20% plus additional 10% kung merong safety seal. Sa MGCQ allowed. Sa outdoor dining naman po, even under MECQ, 50% allowed, 50% allowed po sa lahat ng classification, allowed fully sa MGCQ. Religious worship, 10% po sa MECQ, 30% sa GCQ. Sa GCQ with restrictions sa Metro Manila at saka sa Bulacan, 30% up to 50% if allowed by LGU. Sa GCQ with heightened, 10% po, up to 30% with consent of LGU. Ang MGCQ hanggang 50%. Hindi po allowed ang interzonal travel sa MECQ. Pero sa lahat po ng mga iba pang restrictions o classification allowed, pero kinakailangan sumunod po sa restrictions ng tatanggap na LGU. Okay? So ang interzonal po sa MECQ, sa GCQ, generally hindi po allowed
except for obtaining essential goods, for work, at saka kung meron pong point-to-point travel, complying with the guidelines issued by the Department of Tourism. Ngayon, lahat po din ay homeliners, except that the seniors nga po na fully vaccinated can go out in areas covered by GCQ and MGCQ. Hindi pa rin po allowed ang mga fully vaccinated na lumabas ang bahay sa MECQ. We will post this in our webpage. Next question, please. Yes, Secretary. Question from Maricel Halili ng TV5. Sabi daw po ni Congressman Rodriguez, pinabayaan ng ang Mindanao kaya nagkaroon ng surge sa COVID cases. Hindi raw kasi sila agad binigyan ng additional vaccines kahit ilang beses na sila nang hingi. Ano po ang ito? Napabaya ba sila? Hindi po totoo yan. Meron pong mga datos na nagpapakita na kaya din nag-surge po sa ilang bansa, sa ilang parte ng Pilipinas, sa Visayas and Mindanao, kasi hindi nag-ECQ, hindi nag-MECQ. At talagang bumaba po ang compliance with the minimum health protocols. Now, ulitin ko po, bagamat sinasabi natin na binigyan ng prioridad ang Metro Manila Plus, that's only to the extent of around 38% of the vaccines. But the remaining balance are still delivered to the rest of the Philippines pursuant to equitable distribution as mandated by the President. So hindi po totoo yan na ginipit natin ang ibang parte ng Pilipinas. Hindi po. Inuna lang natin yung una na pinakamataas ang numero. Pero ngayon tumataas po sa iba, nagpapadala rin tayo ng karagdagang bakuna sa mga lugar na yan. At saka, ang pagkalat po ng bakuna ng sakit, hindi po yan dahil sa kawalan ng bakuna, yan po ay dahil bumaba ang compliance with minimum health requirements. Mask, hugas, iwas pa rin. Opo. Ang second question po niya, why did the President decide to suspend the obligation agreement to see the country's benefits from VFA? Okay, salamat po dyan. Ang naging decision po ni Presidente, palawagin pa yung pag-terminate niya sa VFA. Bakit po siya nag-decide? Kasi hindi pa siya maka-decide sa ngayon kung talagang gusto na niyang i-terminate ang VFA. At mas mabuti for the time being na hayaan munang umiral pa ang VFA hanggang wala pa siyang pinal na desisyon. Okay. Maraming salamat po, Secretary Roque, and thank you, General Eleazar, at sa iba pa mga bisita. Samantalang tabayanan niyo po ang public briefing hashtag, #LagingAndaPH. Maraming salamat po. Since wala na tayong katanungan, unang-una, maraming salamat po kay PNP Chief Eleazar. Maraming salamat for your hospitality. Maraming salamat po sa lahat ng opisyalis ng PNP at saka sa DOH na nagsagawa ng A4 vaccination dito ngayon sa Camp Crame. Maraming salamat sa mga kasama natin sa media galing sa Defense PNP Press Corps at saka sa Malacanang Press Corps. Maraming salamat, Yusek Roque. Sa ngalan po ng Presidente Rodrigo Roa Duterte, ito pong yung spokes Harry Roque nagsasabi sa buong daigdig. Kaming mga Pilipino, meron po kaming mga batas, meron po kaming katarungan, hindi namin kinakailangan maghimasok ang dayuhan pagdating po sa katarungan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Maraming salamat po, Secretary. Matinding kalaban ng COVID. Ayokong makahawa. At mahawa. Pero kailangan ko na magtrabaho. Kaya di ako magiging pabaya. Di matigas ang aking ulo. Iingatan ko ang aking sarili. Para maingatan ang pamilya ko. Ito ang ambag ko. Ako. Ikaw. Lahat tayo. Sama-sama nating Mayaangat ang bayan. Basta't sama-sama tayo sa pag-ingat buhay. para sa ating hanap buhay. Mask, hugas, iwas.